What's up, madlang people? This is Kuya Renz and welcome back to my channel! Hello guys! So ngayon ay pupunta kami sa sa naghuhuli ng isda kasi andun sila. So titingin tayo guys kung may maraming isda ba doon. So sorry guys, dito kasi kami dumadaan sa Basakan. Yung anong tawag sa Basakan guys? Yung rice mill. Rice mill. Palayan. Oo, Palayan. Yeah. Ito yung kasama ko, oh. Siya yung kasama ko guys. Mabait, matalino. Lahat na siya lahat. So sorry sa guys, yung boses ko ngayon kasi kumakain ako ng chicken na nahulog sa puno. Nahulog sa puno. Ang marami talaga guys na nagkasakit ng mga chicken ngayon. So ayan, nakakain siya kaya Renz. Kasi galing to ng guys, ng tipit bahay. So yung chicken nila is parang may sakit. So ayan, sayang kasi guys, kaya tinawasin. Kaya niluto agad kasi sayang naman guys, 'di ba? So ngayon guys ay yun nga, pupunta na tayo sa sa ate ko o makapit bahay ko kasi nandun sila guys. Andun sila sa irrigation. So nang huli sila ng isda. So titingin tayo guys kung marami ba silang makukuha o may isda ba doon guys, kasi miss ko na talaga guys na huli ng isda kasi nung guys, nung bata pa kami, hindi lang ako guys na hilig huli ng isda, kayo rin guys, 'di ba? So alam naman natin guys na yung isda o tilapia sa amin kasi guys, tilapia. So nakakatulong kasi yan guys kasi especially sa pang-ulam natin, 'di ba? Kasi yan talaga yung number one dito guys. Pag wala kang magagawa sa buhay guys, manghuli na ka na ng isda. So ayan guys, maya parang minutes ata, ilang minutes, hindi ko alam kung ilang minutes na mag-arrive tayo doon. So ayan, so ito na yung area. Ayan, ito tayo sa Palayan. Ayan, tapos na pala sila dito guys na mag-aani. Tapos na, so God bless. So ngayon guys nga, paulit-ulit naman si Kuya Renz, oy. So ngayon guys ay ngayon nga pupunta na tayo sa nanguhuli ng isda. So abangan natin guys, keep on watching. Bye bye. So ayan guys, nakita na niyo yan. Ayan guys, yun ang guys, yan ang bahay ko dati. Sobra, yan ang bahay ko dati. Ayan guys, ito yung may din guys, may iba rin na hindi pa nag-aani. Ayan karabi no. Sana all may sila guys, may palayan sila. Kami talaga guys, wala kaming palayan. Grabe. So God bless talaga yung may palayan guys, kasi kami may may palayan, may ganito kami guys, pero sad to say binibenta kasi walang ibabayad sa pang-opera ng papa ko last year. So ayan, wala na kaming palayan or rice na area. So ayan guys, grabe no. Wow, sobrang malapit na ata itong aanihin guys. So ayan, may bahay dito. Ang bahay na yan guys ay parang ginawa lang yan para may magbabantay dito sa palayan nila pag time na aanihin na yung rice nila. So alam nyo ba guys, ayan, ang daming biyabas. Maraming biyabas. Ito, ulala, maraming biyabas. So ayan guys, ang daming biyabas. So ayan, kukuha tayo ng biyabas. May tabangi ko. Yan, ang daming biyabas guys, pero andun sa ibabaw. May, kunin mo ako ng biyabas. May, andun si Mimi. Si Mimi na lang yung kukuha ng biyabas guys, kasi siya talaga yung huling-ulik sa akto. So ayan, gaya ko mi. Yan eh. So ayan guys, parang andito na tayo. Iwan ko kung saan sila. So hanapin sila, parang nangalibang. Parang CR sila guys.
Ayan, nandito sila guys. Ato ara, nanghuli ng isda guys. Grabe. Atong i-check sila guys kung may ano ba, may nahuli ba sila or limatok. Limatok guys means linta dito, linta. Tara guys, tara sila. Inano pa nila guys, para nilagyan pa ng ano. Nilagyan pa ng lock para mahuli sila maya-maya. Grabe yung musket guys, no? Yung musket guys, yan ang musket ko dati guys. Ginamit ni Yaya. Grabe kaya no budget man guys. Way pukot guys. So ayan, ginamit yung musket. So ayan. Dali si Manang nawata. Dali si Manang. Ayan guys. Dahil sa isda guys, hindi na siya umakyat. Ayan, tuloy. Ayan. Ayan, pumunta na siya doon sa kabila guys kasi hindi mabuti doon kaya gumawa siya ng paraan. Ayan. Ayan. Ganyan talaga guys. Ito talaga yung buhay namin dito, yung mga basta. Ito talaga yung hanap buhay namin dito guys. Kung alam nyo lang. So ayan, iwan ko kung saan sila pupunta guys. Iwan ko, so tara, sundan natin sila. Kibul, Lara, kibul. Kibul. Lara, kibul, das camera. Hi. Sige, tara. Kibul. Ayan. Dahil si Kibul, hindi na siya nagandaan sa aking mukha. Tara, alis na tayo. So, kasama ko yung cousin ko. Ayan, pinakabaganda. Sana all buyagan bitaw. Buyagan. So, iwan ko guys kung saan sila pupunta. Ayan guys, iwan ko kung saan sila pupunta guys. Sobrang layo na nila. So, sugurin natin. Yan. Ano bang Tagalog ng susundin natin. Sundin natin sila guys kung saan sila pupunta kasi alam nyo guys, ito talaga yung hanap buhay namin dito. Yung alam nyo guys, kahit ito yung pinakagwapong mukha na vlogger. Charot! Pero ang hanap buhay talaga namin guys pag wala kaming pang-ulam, wala kaming pera, yung manguhuli talaga ng isda. So ito yung irrigation guys. Ito yung last vlog ko, ito yung tawag na irrigation. Hindi siya kanal, pero yung tawag talaga sa amin guys is kanal. Pero ang tawag talaga dito sa project is irrigation talaga. So ayan. So pumuntahan natin sila guys kasi excited ako guys kasi miss ko na tong maghuli ng isda guys, promise. Kasi yung excited ka na mahuli pero ang mahuhuli mo ay linta. Hi. Ayan. Ayan. So alam nyo guys, itong area na to, nakatakot talaga guys kasi may banakon. Yung ahas guys na malaki, banakon at baksan. So nakakatakot talaga dito guys. Ayan guys, kumain ako ng biyabas. Sorry sa boses ko kasi kumakain ako ng biyabas ngayon. So sobrang sarap. Ngayon lang ako nakakain ng biyabas guys since bumalik ako dito sa sa bahay. Kasi sa Tagbilaran guys, ang hirap talaga humanap ng ganito. Kasi bibilhin pa to guys sa Tagbilaran. Pero dito sa amin, sa bukid is free lang. Kaya ayan guys, sobrang dilim. So delikado din guys kapag yung cellphone ko mahulog doon. Sorry, goodbye Philippines talaga. Kaya take rest, baka yung cellphone mo mahulog. Ayan guys, yun pala yung dish nila guys. Dito pala sila magsisimula. Tapos papunta doon. Para yung nandoon guys, huling-huli sa sakto. Dito sila mag-start. Ayan, dito sila mag-start. So let's go, samahan natin sila.
So ayan guys, nakadesisyon sila yung tita ko na susunduin na lang namin guys. So bababa kami doon sa kanal. Kasama ko cousin ko na magdala siya ng balde. So ayan, mababa na kami guys. So sobrang takot guys, excited na ako kasi ngayon lang ako nakababa ulit. So let's go na guys. Bababa na tayo. Ayan guys, nung nga yung cousin ko mag ano lang ako guys, magsuot lang ako ng chinilas. Ay hindi na lang, para mabuti na lang. Yan, baka may linta ha. Yan. Yes. Yan guys, ito yung water. Yan guys, papunta kami doon sa kanila. Aray, ang dami nagikuan. Ang dami ng anong tawag dyan? Parang suso. Ayan. Ganuhin namin guys sa aming paa para ang yung mga isda ay pupunta doon sa kanila. Ayan. Promise guys, ito talaga yung namin. Ito talaga yung namin guys. Hanap buhay. Kaya para yung mga isda guys pupunta doon. Ayan. So samahan nyo kami guys sa aming hanap buhay 2021. Pero naghanap ko. Napantat! So ayan guys, nandito na sila. So ayan, sinusundo namin para yung isda talaga ay pupunta nila doon. So ayan guys, may lumot guys oh. May lumot. No, lumot. Ito yung kinakain ng mga isda dito guys. Ayan, nandito na sila. So mamaya ay kausapin natin sila kung kumusta yung huli na ng isda, kung may nahuli ba sila. So ang daming lumot. Ayan, nana yung isda. Aray. Yan. Sana makahuli kami guys. Please pray with us guys na para makahuli kami ng marami. Para may pangulam kami. Yan. Na. Yan guys, kumusta yung huli? Walang nahuli. Ayan, wala nahuli talaga guys. Kasi wala daw isda na nandito. Yan guys, sad to say, wala kami nakuha. Grabe yung namin, skills at talent na para may marami kang makuha, pero sad to say, wala. Ayan. So wala kami nakuha guys. So yun, nakadesisyon kami guys na pupunta doon sa malalim guys na area. So sa ilalim na area guys, doon ay marami talagang isda. May pantat, basta marami-raming klase, may linta, basta. So pupunta kami doon guys, try namin. Kasi may kami guys, may taga kami. Iwan ko anong Tagalog ng taga. Iwan ko anong Tagalog ng taga. Ayan. So nagtry sila ulit guys. Baka may mahuli kami ngayon. So baka ako na nadadala ng guys, malas. Baka ako nagdala ng malas. So maya ay susugod tayo doon. Hindi kami atras. Lalaban kami para sa aming hanap buhay. Tuwara sila guys. Ayan. Nag-start na sila guys, baka may mahuli sila. Kaya grabe talaga yung sipag at syaga namin dito guys para lang makahuli kami. So hindi kami atras. So yan guys, naka-akyat na kami. So si Manang nag-set up sa kanyang magic carpet. So yung magic stick kasi ewan ko guys anong tawag nito guys, yung hinahawakan ni Manang. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Kasi tawag sa Tagalog. Pang singpit. Mamimingwit. Mamimingwit pala kami mamaya doon. So, iwan ko anong Tagalog ng guys, ng hinahawakan ni Manang, yung mataas na may kawayan sa Tagalog. Kasi sa Bisaya guys, dito sa amin buki ang tawag dyan is taga. Ayan. So pupunta kami doon guys sa aming tinatagaan. Hi! Oh. Mamzada man po. Mamzada? So ayun, ito yung mga kasamahan ko guys. Final countdown na to guys. Kasi hindi kami atras. Lalaban talaga kami. Yung leader namin guys, yung naka-orange. Oh, grabe. Full of positives talaga yung naka-orange namin guys. Kahit at taga, sabit-sabit na, laban pa rin. Ayun. So pupunta na kami doon guys. Kasama ko sila. Ito yung full of video guys nang ginagamit namin, musket. Ito yung musket ko dati guys.
Ayan, sana mayor ng Ubay, sana tulungan ninyo kami sa pangulam namin. Baka may free isda kayo dyan. Pamigay ito sa Purok 5 lang, mayor. Please. Vote for mayor for isda. Yes. Ayan, ayan, ang bilis nilang lumakad guys kasi excited na sila. Ako rin guys, excited rin ako. Ito yung ano namin Baldi boy. Ayan, siya yung humahawak ng balde kasi siya ang malas. Kaya wala kaming kuha. So, malayo pa kami nalakarin guys. So, tara. So ayan guys. So before tayo pupunta doon guys, ayun sa pinakamalayo. So may nakita yung leader namin na naka-orange. So dito daw kasi baka ba try natin dito guys kung may isda ba. Ayan. Yung leader namin naka-orange guys, ito talaga yung leader namin. Yan, baka may makuha kami dito ng malaki, di ba? Ano yan? Okay na, ayos sa amin guys pag makahuli kami ng malaki. Ayan. Ako yung walang Armalite guys, sila meron. Kasi ako yung nagba-vlog dito. Baka may gustong tumulong namin dito guys. Dito talaga kami guys, pag walang pera, walang ulam. So, ito yung ginagawa namin dito. So, ayan sila nag-i-start na sila ng pamimingwit. Kumusta agkuan na? Oy, nakahuli na si Manang. Ismail si Manang, ayan. Pagkita nang. Tiyaw, tilapia di ay guys. Nakahuli na si Manang. Number 1. Naunha nag leader na to. Ito yung nakuha ni Manang. Yan. Ito yung nakuha ni Manang. So hello guys, welcome back. So nakita naman natin guys na si Manang Vilmar lang yung nakakuha sa ating part 1. So alamin natin sa part 2 doon sa kanal kung sino talaga yung makakuha. So abangan natin guys yung part 2. So ito yung part 1 natin guys dito sa dam. So may nakakuha guys, isa. So yung leader namin at member wala nakuha. Kanina guys yung leader namin nakuha yung pantat pero sayang tumakas ulit, so bumalik. So ngayon guys, abangan natin yung part 2 doon sa kanal kasi marami talaga doong maisda guys. So maraming salamat and don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. So bago tayo mag-end guys, shout out kay Ate Rowena na nasa Manila. So iwan ko kung astas dapat Ate Rowena. Yeah. Shout out ni Ate Rowena nasa Taguig. So take care always Ate Rowena. So da imong mama na nagaantaw mi ari ni Ate kay walay pang sudan lagi nga na. So sayang kanina te yang isda yang kan langi nakabuhi. Wa nakuha. So take care always Ate Rowena, especially sa imong mga anak. Take care always. So maraming salamat guys. So bye bye hanggang sa muli. Paalam.